Tumala sa mga kateya. Himot. Tadaan! Nag-start naman eh. Nay! Oh, yaks! Marajaw na good na makulay na ganda na ngayong boom. Pagkakabi-gabi ka lang kanong lahat dyan. Hindi doon kung hindi dyan. Mga kaate, mga kakuya, nasa inyo na namang harapan. Isang half ate, half kuya, kaya ito ang inyo kong inyong kaateya. Yaks, mga kaate, for today's vlogadush, sa inyo nakita sa ato ang thumbnail, mga kaate, is mag-unboxing ta karon sa ato mga gipang palit. Yaks, mga kaateya. So, mga kaateya, I am so very excited and I am so very happy at the same time, mga kaateya. So, mga kaateya, sa ako ang previous vlog is nag-share ko sa ako ang winning entry sa ato ang environmental face mask, which is na-bless na po ito, mga kaateya, kay nakawin, nakadaog ta mga kaateya sa katong particular na competition nga atong gi-enteran, mga kaateya, which is katong environmental face mask making contest sa amo ang barangay, mga kaateya. So mo tong mga reason mga kaateya mao makapalit ta og mga bagay-bagay nga atong kinahanglan, mga kaateya, and I am so very thankful to God, mga kaateya, kay siya gid ang nag-bless sa ako, especially kato pong mga tao nga nitabang o ganang vote, pag-react. Thank you so much gyud sa inyo. Kahit tungod sa inyo, mga kaateya, nakakuan ta og mga bagay-bagay nga atong gikinahanglan and pwede na nato siya mapalit tungod atong inyong pag-support sa ako. And thank you so much, Jod. Thank you, God. So karon, mga kaateya, is mag-unbox ta, mga kaateya, kay finally niabot na gid ang ato ang gi-dream atong gi-order, mga kaateya. So kani sila is gahapon lang siya, na isa nga ni gahapon ni abot, and ang isa is karon pud ni abot. So ako siyang gihulatan kay para ako siyang madungan ako siya unbox. So mauna ni sila, mga kaateya, and 3, 2, 1. Nice. So muna sa mga kaateya. So muna sa mga kaateya akong i-unbox karon, mga kaateya, kani sila. So we have here, hindi naman natin i-unbox kina. So ano ni ko unbox man siya sudlan, mga kaateya. So we have here a teeth whitening na mga kaateya akong gipalit, mga kaateya. So kani akong gipalit siya, mga kaateya, kay kung anong gud, mga kaateya, ni yellowish na akong ngipon, especially kinanatay ko ang mga kaateya. So marag ni ko ano, kaateya. So ako siyang gikuan, mga kaateya, kay para kasundig makakuan, mga kaateya, no, kay nakita mo daw sa mga kuan bitaw mga feedback sa mga namalita is gana po daw siya. So gusto na ko siya i-try ning teeth whitening. So muna siyang first, mga kaateya. And next is ang kanihang tripod, si tawag ano siya. Pag tripod bitaw nga pang vlog, mga kaateya, kana bitaw murag na limon kay naman ni tripod, mga kaateya, kani siya. Kung kita kung una kani siya, and ano siya, and di na siya kayo kuan kay pag ako ibutang ang phone, mga kaateya, murag buligyas na ang phone. So mo na nagplano ko, mga kaateya, nga kuan mo palit og kuan, mga kaateya, dili na ingon ani nga design katong murag bitag limon nga pang vlog nga pwede murag ma-bend. So mo na siya, mga kaateya, kani siya. Ginagawa mo! Sorry. So kasi, mga kaateya, so karon natin siya i-unbox. Ano siya? So kani siya is katong karon pa yun siya naabot, mga kaateya, kani siya. Karon pa rin siya naabot. By the way, mga kaate, ang size ani is medium, mga kaate, na ay small, pero ang small is cute siya kaayo. So wala akong gipili, and dapoy large, and katong large is marag dako nang pud dito siya as in. So kaila akong gipili medium. So medium na siya, mga kaate, ya. Kahimo. So kani among tripod, mga kaate, mag-vlog mo mga kaate, and pag moadto sa ako mga beshi, so pag mag-vlog me is cellphone na mong gunitan, mga kaateya, and maglingas-lingas dyan siya, mga kaateya. So mura bitag kuan ka nang ako rong gigisaligan pag mag-vlog ko nga karon bitang steady siya, edi maglingas-lingas is ang stand sa ring light man ako gigamit karon. So pag kani is namugit ko ang mga kaateya nga usahay pag ako ni siyang gamiton muligya sa iyang kuan, mga kaateya, daot na siya o man siya, mga kaateya. So maunang ni kuan ko, mga kaateya, nga magpalit ko kaning ani, mga kaateya, pero dili nga ani nga design mo kanina nga design kanang mabag ma-bend na siya, mga kaateya, kani siya ano na siya. So man siya, mga kaateya, and same lang siya, naghapon siya ingon ani. Same sa mga tripod before, kanina siya, mga kaateya. So same lang din siya gahapon. So man siya, mga kaateya, ang ato ang kuan, mga kaateya, tripod day tawag ani kanang pag-vlog na. Basta nga ano, mga kaateya, kanang stand hindi siya, mga kaateya. So ang next is ang
Oh my god, ang sewing machine. So mga katay, gamay lang ang sewing machine ako gipalit mga katay. Kaya mag-practice lang ko mga katay. Ang dili pa ko hasagit or hustler kaayo mo pahi mga katay. So maong gamay ra nga sewing machine ako gipalit mga katay. Mini sewing machine or portable sewing machine pa siya mga katay. So muna siya mga katay. Kahimo. So siya mga kaatay. Sure. So may siya mga kaatay. Ito ang portable sewing machine with 2-speed control. May siya mga kaatay. So may siya mga kaatay. So ito siyang abrihan. Okay. Ginagawa mo. Kina siya free nga babin mga kaatay. Upat ka babin and nana siya ka ng pangkuhan sa tanong. And apoy needle. And nana siya suludan sa kababen. Ano siya mga kaatay. Next. Kahimo. So na siya ko ang mga katipang connector, pang saksak. Ano siya mga katipang pang saksak and kani is kuan tawag ani ini. Pang kuan kani is pang saksak mga katay atong i-connect. So kani mga katay is ang foot pedal mga katay or tamakanan. Tama ba to? Foot pedal. Ano siya? Basta tamakanan na siya sa tela natin siyang i-saksak dire i-connect. So man sa mga kaatay, okay. And kani isang ato ang mini or portable sewing machine kahimos. Yan sa mga kaatay. Ginagawa mo. Ka-cute. Yan sa atong abrihan. So na siya gitahidaan mga kaatay. Makatundod yung ko an abo ang mga sewing machine sa eskwelahan mga kaatay ka dito ra gyud may makatahi-tahi kay wa jud may sewing machine diri sa balay mo na nagpalit jud ko mga kaatay og kuan bahala gamay ra gyud mga kaatay kay mag-practice pa ko mga kaatay gimingaw na gyud ko magtahi-tahi so man siya mga kaatay na siya gitahidaan kay para murag kuan siya mga kaatay mo siya mga kaatay na ay pang low speed and high speed mo nata ni siya kay L ug H mo siya and kani is on and off kani is na ang bobbin mga kaatay tapos kani is ang tension am I right tension. And na naatay bobbin case diri mga kaatay. Ka-cute na ikaw mga kaatay. Mara siya kuan bitaw sa amin siya mga kaatay. And naata diri ang battery. Nani battery mga kaatay. Wala battery. Wala battery. So ako man na ako ng battery. Kung baan na ang battery. So, naibutang ang battery mga kaatay. So, but gani siya battery mga kaatay. Kani siya. Ayun. Ito nga siya battery mga kaatay. So may siya mga katong mini sewing machine or portable sewing machine. Kasi sewing machine mga kaatay, may siya mga kaatay. Bawa na siya yung mga kuan mga kaatay. Nanay kuan mga kaatay, foot pedal, tamakanan sa tikin, nanapay ka na word connector, ato isaksak mga kaatay. And of course, sa tanan magud mga product, isa mo gyud na siya instruction kung saan paggamit mga kaatay. So, mo siya mga kaatay, yung kuan napaloob din ang mga instruction, parts and accessories sa kaning sewing machine. So, sila mga kaatay. Kana focus. Oh my god, di mo focus. Kana. So, kana. So, siya mga kaatay na instruction din mga kaatay na ano din. May egg pan. Kana siya mga kaatay. Kana siya mga kaatay. Kahimo. So, siya mga kaatay. So mga kaatay, mo na ni siya ato ang napalit mga kaatay tungod ato ang kuan bitaw environmental face making contest kani siya mga kaatay and I am so very happy gud mga kaatay kay na koy mini swing machine nga pwede na akong practicean mga kaatay kay gimingaw ko magtahi-tahi mga kaatay and gusto jud na ako nga magtahi na pud mga kaatay kay dito ra may kaatay sa eskwelahan kay wa may swing machine diri sa balay mga kaatay and I am so very excited nga magamit ni siya mga kaatay and kani pud mga kaatay ako ni siyang gamiton unya siya tito white ni. So may siya mga kaatay, so karon is nag-unbox ta karon sa ato ang napalit tungod atong environmental face mask making contest nga giblast na ni Lord nga nakakuan ta mga nakawin
nadaog ta mga ka-ate, and I am so very thankful good mga ka-ate, especially po kay God, especially sa mga tao nga ni support good mga ka-ate. Thank you so much Jud sa inyong tanan. Tungkol sa inyo nakakuantani. Thank you so much sa inyong tanan. So, mo to siya mga ka-ate. So, mo na siya for today sa Vlogadush mga ka-ate. And mga ka-ate, kung gusto mo palit pod mga ka-ate. So, ako lang siyang ikuan ang mga link ani sa ako ang description box. And kung naman may kuan mga ka-ate, basta comment lang yun mga ka-ate kung unsa man yung gusto mga question and mga clarification and everything, so on and so forth. Yung sa daw. Basta ka na siya mga ka-ate. So, man siya mga ka-ate, itong napalit mga ka-ate. Tungod na itong environmental face mask making contest mga ka-ate. And I am so very happy good mga ka-ate and thankful good kayo ko kay God and especially to all the people na support and itabang sa ako. Thank you so much kay nakapalitan ni God yun sila. So, thank you so much Jod sa inyong tanan. So, more to for today's Vlogadush mga ka-ate. Nag-unbox ta sa atong gipang palit mga ka-ate, which is ang ato ang teeth whitening. Wala na ito ga-unbox naka-abre na mag-good ni. Okay po siya ko na mga ka-ate. Basta na siya sulod niya. Dito na ito abre kayo na ako electric fan mga ka-ate. Basta mulupad mga ka-ate ba. Gusto matutag dito kung nag-white. Wala siya mga ka-ate teeth whitening. And kaning murag tripod ng mga band mga ka-ate. And ang ato ang ni sewing machine or portable sewing machine. Basta kahit sewing machine na siya mga ka-ate, ano? So, mo na siya mga ka-ate, and di dyan po makapaan mga ka-ate. Thank you dyan sa tanan-tanan ng support. I am so very thankful and feeling blessed yung kaayo ko mga ka-ate. Thank you so much sa inyong tanan, especially sa mga supporters sa akong classmates, friends, sa inyong tanan, sa akong family. Thank you so much. So, marito mga ka-ate for today sa Vlogadush, nag-unbox ta sa ato ang mga gibang palit mga ka-ate. So, marito mga ka-ate, akong inspirasyon, aliw sa yang inyong natanggap, just give this Vlogadush a thumbs up. Kung gusto nyo mamahagan ng inspirasyon, aliw sa mga taon na kapaligid sa inyo, just share this video at kung ano man gustong sabihin ninyo, just comment down below. This is your Katia saying, kung gusto mo ng good vibes, all you need to do is just subscribe and don't forget to hit the notification bell. So, mga Katia, allow me to introduce my name. I am Ray John Langkino Tutor, loud and proud product of LGBTQIA+ community, who always celebrating and promoting the diversity and gender equality. Mabuhay ang LGBTQIA+ community, mabuhay ang bahaghari, mabuhay mga kalahi, mabuhay mga Katia. See you in my next Vlogadush. Babush! Thank you! Mwah. Thank you, Babush! Mwah.